Audio Jungle. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Today, magluluto tayo ng sweet and spicy buttered shrimp with toasted garlic on top. Parang ang haba. Pero okay lang yun guys. Kahit mahaba yung ating recipe, sigurado namang masarap ang lasa nito. And dito sa ating video, tuturuan ko rin kayo kung paano lilinisin ang ating shrimp. Tatanggalin nyo kanyang bituka sa loob. Para pag kinain natin, dire-diretso na, walang itim-itim. So guys, without any further ado, let's get... Gagamit tayo ng shrimp, around 350 grams. 70 grams of butter, salted. 3 cloves of garlic, cut into small pieces. 1 teaspoon of chili flakes. Green onions, cut into long pieces. 1/2 cup of 7-Up. Half a teaspoon of black pepper. Half a teaspoon of salt. Toasted garlic that we're going to put on top of it. And I'm going to use some parsley. This ingredient is optional. Pwede kayong gumamit, pwede ring hindi. So, gagamitan ko lang siya ngayon ng parsley para gusto ko lang madagdagan yung kulay ng ating recipe. So, kahit wala, okay lang. Hindi makakaapekto sa ating recipe. So, ganito ang paglinis ng shrimp, guys. Yung pagtanggal ng bituka niya. Bali, kuha lang kayo ng isang malinis na toothpick. Tapos, dito sa likod banda ng shrimp, dito sa may bandang kwitan, susungkitin natin pasok natin yung ating toothpick ng ganyan. Tapos, susungkitin natin yung kanyang bituka. Yan. Tapos, hilain nyo lang. Yan. Labas na yan. Yan. O, diba? Para pag kinain natin, malinis na. So, dito sa ating medyo malaking kawali, dito tayo magluluto. Iniinit ko na to. Hihintayin lang natin siyang uminit. Mainit na yung kawali natin. Ilalagay na natin ang ating butter. Pwede na natin isunod ang ating garlic. Hintayin lang natin siyang mag-brown ng konti para mas lumabas yung lasa ng garlic bago natin ilagay yung ating ibang ingredients. Ayan, medyo brown na siya. Pwede na natin ilagay yung ating spring onions. Luto natin ng konti yung onion para humalo yung lasa niya sa ating recipe. Ayan. Pwede na natin ilagay ang ating shrimp. Ayan. Halo-halo lang. And isunod na rin natin ang ating chili flakes.
ilalagay ko na rin yung ating 7-Up. Bali, itong 7-Up guys, ito yung magbibigay ng matamis na lasa sa ating recipe. Kaya natin siya tinawag na sweet and spicy. Hintayin lang natin siyang mag-evaporate bago natin ilagay yung ibang ingredients. Nag-evaporate na. Hintayin lang natin na mawala yung tubig niya bago natin ilagay yung ibang ingredients. Pwede na rin natin ilagay ang ating salt pepper. Guys, kung gusto niyo ng mas maanghang yung shrimp ninyo, pwede niyong lagyan ng mas marami pang chili flakes or pwede kayong gumamit ng fresh chili labuyo or something. Dagdag sa loob. Pero ako tama na yung 1 teaspoon kasi masyado nang maanghang. Sobrang dami. So, nag-evaporate na yung ating nilagay na 7-Up. Medyo sticky na yung kanyang sauce. And another 1 to 2 minutes, ready na yung ating shrimp. So guys, pwede na natin ilagay yung ating parsley. As I've said, itong parsley is an optional ingredient na kung wala kayo nito, okay lang. Gusto ko lang talagang lagyan para yung kulay niya ay tumingkad, hindi purong orange. So, ready na ito. Kunting halo na lang. Yan. Kita nyo ba? Ang sarap. So, ready na ito. Ilalagay ko na sa ating serving plate. Ito na yung ating recipe, guys. Ready na. And for the last time, lalagyan din natin ito ng garnish. Ito yung ating toasted garlic. Alimutan ko tuloy kasi natatakam-takam na ako. Yan. So guys, ready na ang ating sweet and spicy buttered shrimp with toasted garlic on top. Ang haba ng pangalan niya, pero okay lang yon. Ang importante, masarap. So guys, thank you for joining me today. Thank you for watching. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe on my channel. Click the bell button para every time na meron tayong bagong recipe ay manonotify kayo. So guys, thank you so much for watching